Good morning, Bolinao! Welcome to my vlog. And today is our second day. And maglalakad-lakad muna tayo guys dito sa tabing dagat habang hinihintay ang sunrise. This is Bolinao guys today during our pandemic. At makikita mo na walang masyadong tao, kalmado ang dagat. Kung maglalakad-lakad muna saglit dito habang tulog pa ang aking mga kasama. And tingnan natin ang situation ng mga cottages. Ayan o. These are the cottages that once are very happy. But now look at this guys. Wala na yung mga iba't ibang mga guests. Yan. So, that's tourism nowadays, guys. At yun yung hotel na tinutuluyan natin. Lakad-lakad lang tayo, guys, dito. Punta tayo sa beach shore. Ayan si Rosana, naka-see-through. Ayan. Si Rosana, naka-see-through siya. Ayan. Tanggalin mo na yung see-through mo. Wala naman silbi. Ayan, panghuli ng isda. Panghuli ng isda. Kaya may fish day, panghuli ng isda. Nangingisda siya, guys. Mangingisda kami, guys. Wow! Pero hindi ko ma-video, guys, kasi wala akong underwater camera. Wow! Ang ganda sana ma-video. Let's... Oo, tama. Mainga-ingal kayo. Oh, sige. Sige. Correct. So, magbo-boating muna kami, guys. See you there. Coral formation of Bolinao. Oo, coral yan.
Okay, punta na kami doon sa diving spot. Diving spot. Ito yung mga boat namin. Wait lang ah. Walang patubig sa sinalunan niya. Masyadong mataas. Sana masyadong mataas. Kaya mo yan? Abangan ka na lang namin doon. Sure ka? Oo. Mauna sila ang? Ay. Sino mauna? Nandiyan naman si Diving spot. Ren. Wow. Renzo, Ilang meters ba ang taas nito? Renzo, go. Nong, bato ba yan? Bato? Malalim niya. Ha? Malalim. O sige. Oo. Sige, video yan, video. Naka-video, oo. Naman, naka-video na. O baka matamaan mo yung Vertical naman siya. video. Sinong video? Ito, naka-video na. Ready. Ready na. Renzo on the dive cliff. Yay! Galing. Ayos lang. Easy peasy, 1, 2, 3. And then, si Ramboy, susubok na siya. Sayang wala si Kuya Hindi Chingo. kang boy. Sayang. Boy, tingin. Okay, next in line is Ramboy. Go Ramboy! Dito, guys. Yay! Natayo. Kaway-kaway! Kami dyan, ha? Kaway-kaway muna, Rosana! Kaway. Sana, masabit yung ano mo, ha? Masasabit Masabit yang- ano mo, ha? Masabit yung ano. Kaway-kaway! Doon, ha? Kaway-kaway muna, Rosana! Kaway muna dito. Aura muna, aura! Aura. Tingin dito, aura. Aura! Magandang dilag! Sabi mo, tumatalong ka, ingat-ingat ka. Ready na? Baka masabit yung buhok mo dyan sa ano, bato. Eh, ayun yan. Anong pala ganon? Unang ulo, unang paa. Paa! Ulo, ano pa ba? Unang paa. Ready? Bilang ka? Bilang. Count ka. One. On! Two! Go! Dinadaga! Dinadaga! Hindi, kaya mo yan. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. Tatanong ka, Job? Magtalunan na kayong lahat. 2. 1, 2, 3. Para mabawi mo yung 300 mo. 1, 2. Lakas-lakas ng loob mo eh. Una mo paa. Kasi ang dami nating meron. Bilang ka. 1, 2, 3. Dali na, lalulaba na ako. Doon ka nga tumalunoy. Doon sa kanya. Huwag ka lang bumalong kung ganyan ka. Hindi. Bisa mo na. Nagsinilas mo eh. Ready? Huwag ka lang. 1, 2, 3, go! Yay! Oh, ayan. Abangan mo to sa vlog ko ha. Hindi ka nanonood ng vlog ko eh. Papipilitan manood yan. Oh, mapipilitan kang manood ngayon. Naka-video ka na. Ready? Sana Lord, pagtalong ko wala na yung ano. Wala na yung ano. Bilisan mo na. Nyaw, nyaw, nyaw. Sige na. Wow! Nyaw, nyaw, nyaw. Sige na, talon. You fall na. Fall in love. Come on. Fall. I'm falling in love. Hindi. Ganyan talaga magmahal. Nakakatakot. Kaya kailangan mong mag-dare. Bilis. Yay! Magkakajowa na si Jobe!
siyang lagoon. Tinatawag namin kung ano minsan Palawan sabi. Palawan. Oo, kasi sa sa Palawan, yung big lagoon and small lagoon. So, something like that. Which is very nice. Nice naman. Kaso bawal. Ito ay isang kuweba, guys. Kuweba na yan. Baka may ahas dyan. Wala naman. Taga dito ka, Nom? Dito na kami sa resort. Pauwi na kami. Kuya, ano nga ba yung ano mo? Ano nga ba yung YouTube channel mo? Wala. Okay. Pero kung halimbawang may pupunta dito sa Bolinao, hanapin nyo lang si Kuya. Ano yung pangalan mo? Gifty. Okay. Bye, Gifty.